Yo, kamusta mga katropa? Welcome back na naman sa akin sa aking channel sa tutorial na ito ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng ganito. Switch ng RAIDER150 Ikakabit natin dito sa TMX155. Bakit natin siya ikakabit mga katropa? Kasi tatanggalin na natin yung mga switch niya. Papalitan namin ng lever ng Brembo ganun kasi nag-disbrake yung customer So yung switch niya na mga ilaw headlight, pag-iisa-isahin na lang natin sa isang side So iba yung wiring coding ng RAIDER150 at iba yung coding ng TMX Ituturo ko sa inyo kung paano siya ikabit isa-isa doon. Okay? Sana may matutunan kayo sa tutorial ko at basic lang 'to mga tropa. Okay? Simulan na natin ikabit yung switch. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, gaya ng sinabi ko dun sa umpisa ng video, ikakabit natin tong RAIDER150 na switch dito sa customer Kasi ang purpose namin, tatanggalin lahat ng switch, papalitan ng lever, Brembo, yung mapormang switch kasi nag-disbrake nga yung customer So, papalitan natin siya ng switch na ng isang side na lang lahat ng pindutan Papalitan natin siya para may kakabit nyo yung mapormang lever So, ito, kakabit natin to. So, ang tawag dito, iba yung coding ng TMX sa RAIDER150 mga katropa, So, ayun yung pag-aaralan natin dito. Ayun yung purpose natin kung paano natin maikabit to. Okay? So, ikabit muna natin to mga katropa. Okay mga katropa, natanggal na natin yung original na switch niya bago natin ikabit bago natin ikabit yung switch ng RAIDER150, tanggalin muna natin yung mga wire na magkakadugtong Parang ganito yung ginagawa ko. Tanggalin natin yung wire na may mga dugtong-dugtong, dapat tag-iisa lang sila. Tanggalin niyo lahat yung mga nakakapit. Okay, itong katulad ng dilaw, tanggalin nyo yung mga nakakapit, kailangan isang wire lang. Tapos isilyado natin ng electrical tape. Okay, so ayan na, pag-aralan na natin yung kanyang wire Okay, itong black na mayroong lining na white, tapos solid green, ito yun para sa busina sa horn siya. Black, stripe white, tsaka solid green sa busina ng RAIDER150 ito yung connection ng busina ng RAIDER150. Okay? Black na merong stripe na white tsaka solid na green sa busina ng 150 trigger ng busina yan. Okay? So next natin ito ito light green tsaka solid black. Ito naman yung sa signal light left tsaka right yung light green sa kaliwa, yung solid black signal light sa kanan so light green tsaka solid black ay signal light connection ng RAIDER150 yan so ang susunod natin ay ito yellow tsaka white. Ito naman yung high and low ng RAIDER150 yung yellow high tsaka yung white low Okay, so ayun yung connection ng high and low
Yung kulay yellow dyan na wire, that's high. Tsaka yung white ay Raider 150, okay? Next natin, itong yellow na merong lining na white ay supply siya ng ating headlight, ano? Okay, yellow na merong stripe white, supply ng ating headlight. Okay, siya yung nagbibigay ng supply dun sa high and low, no? Next natin, itong light blue, ito naman yung sa flasher, no? Sa signal light. Ayun yung magsusupply dun sa kaliwat kanan sa switch, no? At ito ng kulay gray ay ayun yung park light natin, ano? So yung gray, ayun yung ating park light, ha? Okay? So ano na natin, balutin na natin. Tapos ilagay na natin dun sa motor, ano? Ikabit na natin yung switch. Basta lang Bizares, idol. Sabi na. Okay mga katropa, ito na yung ating wire ng switch ng Raider, ano. So unahin natin tong green tsaka yung black na merong lining na white, ano. Ito yung sa signal light, sa busina, no, sa horn natin, no. Okay? So unahin muna natin tong busina. Okay? Dito sa naman sa ating wire sa Honda, no, ang busina natin ay black tapos light green, ano. Ayun yung coding ng ating Honda, no. Black wire tapos light green, no. Ayun yung trigger ng ating busina, no. Okay, so green wire ng Raider 150 tsaka i-connect sa light green ng TMX155, ano, sa Honda, no. Okay? Okay. Tapos yung black na mayroong lining na white, i-connect sa solid black ng TMX155, ano. Okay, tapos istilado natin ng electrical tape. Okay? Okay na? Ang susunod natin mga katropa ay anong kulay? Ito muna. Signal light, ano? Itong tatlong to. No? Sa flasher, ano? So unahin muna natin to. Itong light blue ng switch ng ating Raider 150, light blue, i-connect natin sa gray wire ng TMX155, ano. So yung gray wire ng TMX155 ay yung galing ng flasher, tapos yung light blue ng Raider 150, yun din yung galing flasher pag nakakabit sa Raider 150, ano. So pagsamahin yung light blue ng switch ng Raider 150 tsaka yung gray na wire ng TMX155. Okay? So sunod natin itong dalawa, yung kaliwat kanan ng signal light, ano. Ito yung left and right ng Raider 150. Sunod natin yan, ano. Okay. Check muna natin kung talagang kaliwa to o kanan. Okay. So yung black wire ng switch ng Raider 150, i-connect nyo doon sa orange wire ng TMX155, no. Yung orange wire ng TMX155 ay yung ating signal light sa kaliwa, no. So black wire ng switch i-connect sa orange wire ng TMX155, ano. Ang susunod natin ay itong light green, ano. Yung light green, ito naman yung signal light ng kanan, ano. I-connect nyo sa light blue ng TMX, ano. Yung light blue wire ng TMX ay yung signal light sa kanan, ano. Yung light green ng Raider 150 ayun naman yung signal light sa kanan din. So i-connect nyo light green ng switch, ilagay sa light blue ng TMX155. Okay?
Tapos na tayo dyan sa harness na yun, ano. Dito na tayo sa kabila, sa bandang ilaw. Okay, so ang uunahin natin ay itong gray wire ng ating switch, ano. Yung gray wire ng RAIDER150 ay park light, ano. Park light yan. Samantalang ang park light ng TMX155 ay brown, ano. So yung light brown tsaka yung kulay gray ng switch pagsamahin nyo, no? So ibig sabihin, park light ng RAIDER150 is gray at ang park light ng TMX155 ay yung light brown, ano? Pagsamahin nyo silang dalawa. Okay, no? Gray wire tsaka light brown. Ayan yung ating park light. Okay? So, next natin, itong yellow wire, no? Itong yellow wire ay high, no? High ng headlight, no? Ng RAIDER150, no? Yung yellow wire tsaka itong blue wire, kasi yung blue wire high din ng TMX155, ano? Pagsamahin yung solid na yellow wire tsaka blue wire ng TMX155, ano? So high ng TMX ay blue at ang yellow wire ng RAIDER150 ay solid na yellow, ano? So yellow wire to blue wire tayo, okay? Sunod natin itong white wire ng switch ng RAIDER150, ilagay natin sa white wire ng TMX155, ano? Parehas lang yan, yung low ng TMX155 ay white at ang low ng RAIDER150 ay white, ano? So white to white lang yung ilagay natin. Okay? So white wire to white wire lang tayo. Susunod natin mga katropa, no? Ito yung yellow wire na mayroong stripe na white. Ito yung main supply, ano? Siya yung nagsusupply sa switch ng high and low para umilaw yung ating headlight, ano? Yung white wire na mayroong lining na white, ilagay natin siya sa solid yellow ng TMX155, no? Yung solid yellow ng TMX155 galing ng stator yan tsaka papuntang regulator para supplyan niya yung headlight, ano? Siya yung main supply ng TMX dun sa mga headlight, ano? So white wire to yellow wire lang tayo, ano? Okay, tapos itong pink, ito yung sa resistor, hindi na natin gagamitin yan. Kung mayroon kayong resistor dun sa likod, tanggalin nyo na yan. Okay, tapos balutan natin siya ng electrical tape, ano? So okay, yung white wire na mayroong lining na yellow, sa yellow wire ng TMX yung lagay, okay? Tapos ibalik na natin sa motor. Okay, so testing na natin mga katrapa, no? Ayan yung signal light natin sa kaliwa. Next naman yung ating signal light sa kanan. Okay. Tapos busina. Okay, ayan yung ating busina. Tapos pandarin natin, tignan natin kung mayroong headlight, kung tama yung pagkabit natin ng headlight. I-on natin. Okay, tapos high-low. Okay, so yan mga katropa, ganyan lang, tapos na ang ating pagwawiring, ano. Basic lang ito mga katropa, basic lang, ano. Pero dapat malaman din natin. Okay, so yun lang mga katropa, ingat sa pagwawiring at God bless, sana may natutunan kayong lahat. Okay.